everyone, my name is Mommy IR and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ay i-share ko sa inyo ang aking mga ginawang DIY projects. Dahil mag-spring na guys, yan yung isa sa mga season dito sa Japan na pinaka-paborito ko. Speaking of spring guys, alam naman natin pag spring talagang ang daming maglalabasang magagandang mga flowers, sakura o yung cherry blossom. So maraming excited dyan, lalo na ako dahil I'm a fan of cherry blossom. Ang ating gagamiting tema is of course dahil spring, gagamit tayo ng mga flowers, artificial plants. Na-purchase ko tong mga items na to sa DAISO lang. Yung, kung napanood nyo yung ating previous videos, ayan, nag-shopping na rin tayo ng ibang mga materials na gagamitin natin ngayon. So ayan, katulad nito, talagang ang ganda-ganda niya. So bagay sa ating spring decoration. So, meron din akong ginamit dito guys ng mga ilang artificial plants na mga luma. So, nilinis ko lang, ayan, tapos nireuse natin. Yun nga, maganda naman yung naging resulta. Hindi lang isa ang ating gagawin, kundi dalawang decoration. So, ayan guys, excited akong i-share sa inyo ulit ang aking mga DIY project.